Welcome to my vlog. Hi guys. Welcome to my vlog. It's morning. Papainit kami na aking mga alaga. So, yun, usually talaga kailangan niro-roam din sila para nakakain sila ng damo. Hindi naman sila talaga kambing, pero kumakain sila ng damo para magkaroon, para maano yung stomach irritation nila. So, sila naman yung umaamoy kung ano yung dapat na dapat na kainin nila. Kagaya ito kumakain ka. Kita ba? Yan, tamo sila oh. Oh, sige lang. Ito kinakain ito. Kaya minsan yung mga nakakulong ko din, nakakawalan ko din. Oh, tabi anak, tabi. Tabi. Oh, di ba? So, may dumating na sasakyan. Mabait naman yung mga, mayroon lang talagang tarantadong sasakyan na ano. Siga. Meron namang iba may paggalang pa rin sa aso. Tabi! Hindi kuya, hindi! Hello! Ay! Akala ko natakot sa aso. Eh. Ay, manay, may vlog. Hello. Ay, hindi pala nakaano. Manay, oh. Good morning, manay. Hello, good morning. Binablog ko yung mga alaga ko eh. Kala ko natakot siya. Ben, nalaglag yung isa. Kala ko natakot siya dun sa mga aso. Muntik din magtakbuhan yung mga aso ko eh. Daspan. Kailangan syempre may dalang laging daspan at saka walis. Yan. Para linisin yung mga dumi. Paano tayo mareklamo? Yan. Ito mixi yata ito. Habat hapin. Ay, yan. Pagkaano talaga yan. Tingnan mo siya, oh. Kumakain sila ng damo. Hindi sila kambing, pero kumakain sila ng damo para yung stomach upset nila or stomach irritation. Minsan kasi na sila nakakain, hindi nila naisusuka. Nabibibi. Yan, kagaya niya. Pag may sasakyan, minsan talaga may barong-batong sasakyan. So, kailangan din, i-guide din yung mga alaga yung pag nagdo-roam. Hindi kasi lahat ng may respeto sa kagaya nila. Minsan, yung iba, alam naman, kasagasaan pa rin talaga. Pen, uwi ha? No! Hindi sa atin yan! Matatrespassing tayo, madidimanda tayo, takto ka! Ganyan yun. Oh, ito naman. Pwede na nga ito. Kumbaga sa baboy yung inahin eh. Hi, China! Eh, si tatay, kapitbahay namin. Meron din siyang aso. Ano pangalan ng aso mo, tay? Bro. Oh, si Bru. Dito niya lagi yun inano. Tuwing hapon tayo na. Minsan ipapakita ko sa vlog ko. No. Naglalandi siguro yung aso mo. Ay, ayun nga.